What's up mga kabinta? My name is DJ March. Oh, no, no. Di na ba? Sige, di na. Yung jowa na yung ex mo, ikaw hindi ka pa din nakamove on? Galaw-galaw din! Videos, just click the subscribe. Kayo'y nakikinig sa Big at Tugtugan kauban ang Davao Mix Club. Davao Mix Club ang lupit. DJ RJ Mantalaba. Ikaw na. Inato ni Bay kauban si Boy Paquito sa 88.3 Energy FM. Huwag mong sabihin radyo, basta Energy FM.